Totohanan sa pagiging kawatan ni Porak Mayor Jing Kapil sa kaba ng bayan, hayagang binulapog na naman ni Engineer Toto Kausing. Isang gaming pagkakasino ni Kapil, tinatayang gigit pa sa isang milyon ang winawaldas nito. Ngunit bago ang lahat, huwag kalilimutang mag-subscribe sa channel na ito for more updates. Nabulabog na naman si Mayor Ching Kapil matapos ipasabog ni Engineer Toto Kausin ang isang resibo na nagpapakita ng pagiging adik ni Kapil sa kasino gamit ang perang nagagatas niya sa kaban ng bayan at pugo. Sa resibong ipinakita, maaring hindi na makakatingi pa si Kapil dahil halatang halatana na siya ang nasa naturang letrato. Ang dokumentong ito ay mula sa mga individual kaling sa Porok Pampanga kung saan hayagang tinraidor nila ang kanilang mayor na patuloy na sumisira sa dignidad ng alkalde samantala dahil sa paglabas ng mga dokumentong ito sa pamamagitan ni Atty. Tutukosing ay siya namang ikinatrigger ng buti ng alkalde. Matapos, sumulat ang alkalde sa Senado na ipatawag si Atty. Tutukosing sa susunod na hiring na siya namang hindi tinanggihan ng abogado. Uh, gusto kong ilabas yung uh, tinatawag na <clears throat> ebidensya na ito pala si Jing Kapil ay mahilig mag-casino. Kumbaga, kung sa kasino, uh, siyempre natatalo ka. So kung ikaw ay natatalo, ano ang mangyari sa mga pera na natalo mo? Saan mo kinuha yan? At kung galing ba sa bayan yan, galing ba sa pugo, yan ay halos ebidensya na yan. Nakatibayan na si Jing Kapil ay pinoproteksyonan ang tinatawag na Uh, pogo. Okay? So, ngayon, ang isa pang uh, patunay na ating ibibigay ay para may pakita rin natin na ang uh, iba pang mga ebidensya na kung bakit natin dapat na ipakita rin na ito si ano, ay talagang magaling ito si Jing Kapil, mang tago no? At ipakita ko muna, bago ang lahat, ipakita ko muna yung tinatawag na pag, uh, pagpatawag sa investigasyon sa akin ng ating uh, House of Representatives. At tayo ay <clears throat> pinatawag para mabibigyan linaw lalo kung anong kwento sa likod ni Jing Kapil. <clears throat> Kasi ang naging dahilan ni Congresswoman Luistro sa pagpapatawag sa akin na inaprubahan naman ni ang chairman Dan Fernandez ay yung sulat ni Jing Kapil sa Kongreso sa House of Representatives na kung saan ay kanyang pilit na pinapakita na ako raw ay Isang ano na kung ano man sinabi niya hindi ko rin alam pero gusto ko rin malaman pero siyempre wala nang ibang pinag-usapan diyan kung ano ang nangyayaring kwentuhan sa likod nito. <clears throat> so ngayon ah uh, bago ko simulan ay nais ko muna ipalabas yung uh, utos yung utos ng uh, Kongreso na kung uh, ano ang gagawin at bakit ako pinapatawag. So ito <clears throat> dito natin makikita ngayon siguro kauna-una, sineselebrate ko rin ito. Bakit po? Ito po una ay tagumpay kahit papano ng laban ng katotohanan. So kung tagumpay ito ng laban ng katotohanan ng ibig sabihin ito po ay magbibigay ng uh, malaking laban para sa ating mga mamamayan. So ito ngayon, ipiplay ko na ngayon ang uh, itong June nito para makita ninyo kung paano ang nangyari. Ibig sabihin, kauna-unahang vlogger sa Pilipinas, ako na pinatawag sa hearing ng Kongreso. So, ito na po. Ditong panimula ako at bagong lahat, nais kong sasabihin na ako po si Dr. Engineer Toto Bunyog Causing. So, at ito ang ating programa ay pinaglalaban natin para mag makapagsiwala tayo kung anong katotohanan at maraming tao makakaalam kung anong katotohanan. So, ito po yon <clears throat> Ito po ay senior ng aming vlogger na si Super Mamshi. So, maraming salamat po Super Mamshi at gagamitin ko yung pinadala mong vlog sa akin. Saan ba yon Okay, ito na. So, ipi-play ko na. For us to have a foundation of the information on this allegation, may I respectfully move, Mr. Chair, that we invite Paira Lucas and Toto Kausing to give us initial information, Mr. Chair, about the allegations which were mentioned by no less than Mayor Kapil in his own letter. So there's a motion to invite... You? Paira Lucas and Toto Kau Pyra is a uh, woman? Yes. Pyra Luka. I suppose so, Mr. Chair. Faira Luka. Uh, Lucas. Lucas. So, and also Toto Kau Mr. Toto Kau The names are mentioned in the letter of Mayor Capil, Mr. Chair. So, there's a uh, motion to invite uh, those two personalities. Is there a second motion? The second the motion. Is there any objection? Hearing none, the said motion is now approved. Oh, yan. For so, nakita ninyo. Ulit, ulit. Para sa ibang hindi pa nakakakita. foundation of the information on this allegation. May I respect fellow move, Mr. Chair, that we invite Pyra Lucas and Toto Kausing to give us initial information, Mr. Chair, about the allegations which were mentioned by no less than Mayor Kapil in his own letter. So there's a motion to invite him? Paira Lucas and Toto Kau Paira is a uh, woman? Yes. Luka. I suppose so, Mr. Chair. Paira Luka. Uh, Lucas. Lucas. So, and also? Toto Kau Mr. Toto Kau The so, names are mentioned in the letter of Mayor Capil, Mr. Chair. So there's a uh, motion to invite uh, those two personalities. Is there a second motion? The second motion, is there any objection? Hearing none, the said motion is now approved. Oh, yan. Nakita niyo na. Ha? So, at least, nakita niyo kung ano ang magic na ginagawa ng laban para sa katotohanan. So, at least, nabibigyan ng puwang kahit sabihin na natin na hirap ang laban ay nakakatuloy pa rin. So, yan po, ano ba ang tanong? Claro ha, ako at si Miss Pyra Lucas, ay pinapatawag sa next hearing ng House of Representatives. Ang uh, kung ano ang laman dahil ito sa laman ng sulat ni Mayor Jing Kapil na binigay sa House of Representatives. Kung ano man may Mayor Jing ang sinulat mo doon hindi ko alam. Kung ano man ang allegation mo doon bakit ako kailangan ay hindi ko alam. Pero handa po ako pumunta roon para sasabihin kung anong aking nalalaman bilang isang vlogger. At na aking isisiwalat doon din kung ano ang lahat na itatanong at iyon lang ang aking isasagot. Rest assured, hindi po ako kagaya kay Harry Roque na sinasabayan at gusto niyang o pilit niyang pinapalabas na mas matalino pa siya sa nagtatanong na si Risa Contiveros. Ito, hindi ko gagawin yan. Kung ano lamang itatanong sa akin, yun lamang ang aking isasagot. Doon ko ipakita ko ano paano at ano ang dapat na isasagot ng isang mga tinatawag na guests or invited guests or resource persons doon sa Senado o sa House of Representatives. Basta tagumpay po ito ng laban ng katarungan at katotohanan na maipatawag ang isang vlogger. At kung mangyari 'yan at andun ako saka ko po eh, pagbubunyi ang tagumpay ng vloggers. Kasi sa ngayon po, sa totoo lang, napakalakas na mga vloggers. At ito, ako, ako ay nag, tinitingnan ko ito na isang napakalaking karangalan sa akin dahil na taon na ako yung pinakaunang vlogger na tinawag para dumalo sa mga investigasyon ng Senado o di kaya ng House of Representatives. So bago ang lahat, nais ko munang i-shout out ang mga taga 2297 uh, Francis Burton Harrison sa Pasay City at nagtagumpay sila ng kanilang uh, tinatawag na nano na, na laban sa pagdedemolish laban sa kanila. At nag-successful sila 'yung tatlong dump truck na magdedemolish ay hindi tumuloy at ito po ay ginawa nila habang dito po ako sa Mama Sapano sa Maguindanao kung saan pinatay ang 44 na SAF ay sinulat ko sa pamamagitan ng messenger pinadala ko sa kanila tinulungan ko sila at sinulatan ang Philippine National Police ang hepe o chief of police ng Pasay City para ipaalam sa chief of police ng Pasay City at sila naman ang pumirma na ang pagdidimulis po sa mga maralitang tagalungsod ay may prosesong sinusunod. Hindi naman po sila nang aagaw ng lupa ng iba. Ang katotohanan po ay nandun sila, squatter sila. Mahigit na po 40 years na squatter sila. So kung ganun, sino bang may sala? Bakit nagiging squatter ang mga tao? Sala ba yan ng mga tao ng squatter? Sagot, hindi po. Kasalanan po yan ng ating lipunan at kasalanan din ng ating pamahalaan sapagkat nagkulang ng tudo ang ating pamahalaan sa pagbibigay ng tamang serbisyo, sa pagbibigay ng trabaho, sa pagbibigay ng kaalaman sa lahat ng mga tao o lahat ng mga Pilipino, ma-tricycle driver ka man, mapamagsasaka ka man, mangingis ka man, mga ka, mapapulis ka man, kung paano mag-apply ng patente o para magiging titulo o magkaroon ng titulo para sa mga lupa na inyong kinatitirikan. Ordinaryo na pong nangyayari sa Pilipinas ang matunghayan ninyo na paulit-ulit na kwento na kung saan ang layo ng probinsya nyo, bakit bigla na lang nagkaroon ng ibang mayari na galing sa Maynila. Kagaya nito sa nangyari doon sa Batarasa, sa Palawan, sa pinakadulong timog na ito ng Palawan. At sa pinakadulong timog ng Palawan, may isla doon na kung saan ang mga katutubo ay katutubong malbog. Sila po ay mga Muslim na mga tribo. At nakita na lamang nila ang nagmamayari si Kuhuangko at San Miguel Beer Corporation. Ah, San Miguel Corporation pala walang beer. At sa ngayon ay tinataguyod naman ni Ramon Ang. At sa ngayon po, ang pag-aagaw na ni Ramon Ang na inumpisahan ni Danding Kuhuangko ay sa pamamagitan po ng paglalagay ng mga dami ng tao na kunyari, itong mga tao na dami, mga taga-tarlak pa naman ang address ng lahat. So, paano mangyari na yung mga taga-tarlak ay pupunta doon sa lugar ng mga Muslim? Imposible para sabihin nila na sila ay matagal lang naninirahan doon kaya dapat silang bigyan ng patent para maging titulo. Pero ang pinalaya ni pinalabas nila ni Danding Kuhuangko ay ang dami niyang taong ginamit, mga empleyado pa ng San Miguel, para ilalabas na sila ay nakabili sa mga katutubong malbog na mga Muslim na walang aral. Hindi po sila nakapag-aral doon. So, dahil sa kawalan ng edukasyon, ay maari silang pumirma o maring hindi. Pero mas lubos na naniniwala ako na hindi sila pumirma. Ang nangyari doon, nang nakita ko yung affidavit of waiver na tinatawag nila, anim na pangalan ng anak ni, uh, sabi na natin ni Dato isa uh, Isap, isang Muslim, no? Malbog ang tribo niya. Na may mga anak siya na walo, pero nakalagay doon, anak niya na anim ay nakalagay puro tambark. So, maniniwala ba kayo tambark yan ng mga tao? Pati yung isa sa kanilang mga anak na nagiging kagawad sa barangay na yun, na ibig sabihin marunong bumasa sumulat, bakit tambark din? At sa anim na pangalan na nakalagay doon na nagbibigay ng karapatan sa mga tao ni Danding Kuwangko na sila na ang kukuha ng mga lupa sa buong isla ng, na tinatawag na Mariang Hangin ay isa doon na hindi naglagay ng tambark. So ibig sabihin, iyon na panimula ng laban nila. Pero just never the case, hindi ko tatalakay mo na. Abangan nyo lang, tatalakay ko yan. Inagpapakita lamang yan na ang mga ng mga tao sa probinsya sa kahit sa maralitang mga tagalungsod ay nagiging puhunan na mga mayayamang abusado para kukunin ang mga lupa nila. Okay? So, ito naman ay nais ko rin pagbibigay alam, natatalakayin ko rin sa sunod na mga araw o mamaya o bukas yung pangbubuldos naman nitong uh, Colt Laguna na kumpanya doon sa Dinalupihan, Bataan. At ang pangbubuldos nila hindi dapat hinuhuli ito ng mga polis. Bakit po? Yung pagbubuldo sila mga tanim na tinanim na mga tao ron, yung mga saging na kipagkukunan lang makain kasi wala na mga bigas doon, kaya mga saging na saba, kasama sa habang buhay na namumuhay sila sa mundo. Siyempre, pag wala kang bigas, isasaing mo lang yung mga saging na saba, buhay na kayo. Easy binuldos pa nitong sa utos ni C. na nagsasabi siya daw ay may-ari ng lupa sa pamamagitan ng Colt Laguna. So well, uh, ang ito.